(1942) saw the fiercest battle between the forces of the Imperial Japanese Army and the combined soldiers of the Philippine and Americans. United States Armed Forces Far East or USAFE, ito ang magiging malaking kasaysayan sa probinsya ng Bataan. Dito magtatagisan ang mga magigiting na mga general na magkabilang panig. Ito ang General's Game. Ayon sa War Plan Orange, hinati ang Bataan Peninsula sa dalawa. Ang nasa kanluran ng Mount Natib at Mount Bataan ay hawak ng 1st Corps sa ilalim ni General Jonathan Wainwright IV. Meron siyang approximately 22,500 American and Filipino troops. Sa silangan ay ang 2nd Corps ng pinuno ay si General George Parker Jr. Siya naman ay mayroong higit kumulang 25,000 American and Filipino soldiers. First Corps included the Philippine Army's 1st Regular, 31st, and 91st Divisions, the 26th Cavalry of the Philippine Scouts, and a battery of field artillery and self-propelled guns. General Parker and the new 2nd Philippine Corps, which included the Philippine Army's 11th, 21st, 41st, and 51st Divisions, and the 57th Infantry of the Philippine Scouts. Simula ika-2 ng Enero, ang USAFE started to dig in on the Bataan Peninsula. Ang unang defensive line ay tinawag na Mauban-Abukay Line dahil dito nagsimula sa Mauban na nasa kanluran hanggang Abukay na nasa silangan. Ang Mount Natib ang nasa gitna ng dalawang corps. Nang ika-9 ng Enero 1942, the Imperial Japanese Army fired concentrated artillery barrage. Pagkatapos, ang pwersang Hapon sa ilalim ni Lieutenant General Susumu Morioka ay lumusob sa eastern flank. They were repulsed by the 91st Division of Brigadier General Luther Stevens and Colonel George S. Clark's 57th Infantry of the Philippine Scouts. Kasama na din ang effective artillery naman ng USAFE. On the night of January 10th, the 2nd Japanese Battalion crossed the Kagitingan River at bago mag-ating gabi ay nakadating sa isang sugarcane field na 45 metro lang ang layo sa mga Amerikano-Pilipino. Lumusob ang mga Hapon with artillery and mortar fire and afterwards a banzai attack. Naharang sila ng barbed wire ng defenders at isa-isang pinulbos. Pagsikat ng araw, higit kumulang 300 Hapon ang nakaratay sa tubuhan. Ang Philippine Scouts na Rubespa bilang reserba ay nagawa pang makaibalik ang original defense line ng USAFE. Ika-12 ng Enero, sa gitna ng bakbakan, si 2nd Lieutenant Alexander R. Nininger, a platoon leader ng 57th Infantry, sacrificed his life when armed with only a rifle and hand grenades. He forced his way into enemy foxholes during hand-to-hand combat. Dahil dito, nakuha uli ng USAFE ang asyenda ng Abukay. Isang matapang na Pilipino na nagngangalang Narciso Orteliano ay mayroong water-cooled heavy machine gun nang nagbansay ang mga Hapon. 12 dosenang napatay niya at nang naubos ang bala ng kanyang machine gun, ginamit niya ang kanyang Colt 45 pistol at dagdag pang nakapatay ng kalaban. Nasaksak siya ng bayoneta ng isang sundalong Hapon.
Bagamat naputulan ng daliri, nagawa pa niyang hawakan ang baril ng Hapon at naisaksak niya ang bayoneta sa dibdib ng Hapones. May isa pang sundalong Hapon na lumusob sa kanya at nabaril niya gamit ang rifle ng una niyang napatay na Hapon. Noong ika-14 ng Enero sa lugar ng 41st Brigadier General Vicente Lim at 51st Division ni Albert Jones na suportado ni Colonel Wallace A. Meade, 23rd Infantry, napigilan ang lusob ng mga Hapon. Umabot ang Imperial Japanese Army sa Saliam River Valley dahil nagkaroon ng gap sa depensa ng withdrawal ng 51st. Subalit na-discover ng USAF patrol at lumusong ang units ng 21st Division na pigilan muli ang lusob ng mga puwersang Hapon. Pagkatapos ng matinding labanan mula ika-18 hanggang ika-23 ng Enero, matinding labanan ng Imperial Japanese Army at First Corps mula Morong hanggang Bagak. Both sides suffered heavy casualties, but it was more difficult for the Americans and the Filipinos who had limited resources of ammunition and men and were suffering from lack of food and disease. Wainwright's unit was in disarray, which led to a general withdrawal by January 23. May mga ilang units ng Hapon na nakatagos sa defense lines sa supposedly USAF-held area ng Oroyan, Bagak Line sa Tuol River Valley, kung saan nandun ang mga Amerikano at Pilipino ng 11th Division at sa ilog ng Gobok Otar sa hawak naman ng 1st Regular Division. Mula ika-23 ng Enero hanggang ika-17 ng Pebrero, nagkaroon ng coordinated action ang mga USAF para mawasak ang mga lumusob na Hapon sa lugar nila. At ang malupit na labanan ay tinawag na Battle of the Pockets. Si Kapitan Alfredo M. Santos ng 1st Regular Division ay naisahan ang mga kalaban ng sinikap ng mga IGA o ng Imperial Japanese Army na makuha ang pocket. At least in 2 attempts na penetrate nila Captain Santos ang mga kalaban sa Gobok Otar at Tuol Pockets. Mula noon, si Captain Santos ay tinawag na Hero of the Pockets. Sila General Nara at General Kimura napilitan umatras dahil sa haba at tindi ng laban na na-experience nila. Dahil sa galing at katapangan ni Captain Santos, siya ay promoted to Major habang nasa field. Subalit, hindi natapos dito. Binigyan pa si Captain Santos ng mga mas hazardous na misyon. Nasarhan ang gaps upang di na makapasok muli ang mga kalaban at magagawa ito by annihilating the enemy troops na nakapasok sa lugar nila. Captain Santos and his unit counter-attacked bagamat mas malakas at mas madami ang mga Hapon. Nagsimula ang bakbakan ng ika-29 ng Enero 1942 at sila ay naging successful at na-restore ang defensive sector assigned to the 1st Regular Division. Ang gabi ng ika-22 ng Enero, ang 2nd Battalion, 25th Infantry at 60th Division ng Imperial Japanese Army ay naglanding sa west coast ng Southern Bataan. Nais nilang i-outflank ang 1st Corps commanded by Deputy Commander Brigadier General Alan McBride. USPT boats attacked and sank 2 Japanese barges and forced the remaining enemy forces to land elsewhere than their objective. However, a ragtag group of the Philippine Constabulary, Navy Infantry, and personnel from the U.S. Army Air Corps contained the Imperial Japanese Army forces in the beach. Japanese commanders sent reinforcement but could not break out at Kinawan, Aglaloma Point. On the next day, at Dalapay, Longkongdos, Kawayan points. From the next day till January 29, ferocious battles were fought sa Silalim, Anyasan points mula ika-27 ng Enero hanggang 13 ng Pebrero na masker uli ang mga Hapon. In the end, of the 2,000 Japanese troops, only 43 wounded managed to return to their lines.
This was to become the famous Battle of the Points. Noong ika-3 ng Pebrero 1942, si First Lieutenant Willibald C. Bianchi of the 45th Infantry Philippine Scouts led a reinforced platoon laban sa dalawang enemy machine gun nests. Ginamitan nila ang granada at bagamat may tama sa dibdib, si Lieutenant Bianchi ay nagmando ng anti-aircraft machine gun hanggang tinamaan siya ng tangke ng mga Hapon. Siya ay nakatanggap ng Medal of Honor for his actions. Of the 2,000 Japanese soldiers engaged, 377 ay nakatakas. Nang ika-8 ng Pebrero, pinahinto ni General Homa ang offensive operations. Subalit, hindi agad nagawa ito dahil yung kanyang 16th Division ay nasa gitna pa ng labanan habang tinutulungan makatakas ang 3rd Battalion, 20th Infantry ng Imperial Japanese Army. 370 Japanese officers and men ay nakaligtas noong ika-15 ng Pebrero. 7 days later, or on February 22, the 14th Army of the Japanese forces withdrew north, kaya ang USAF forces ay nag-reoccupy ng positions that were evacuated by the Japanese. Pebrero pa lang, si General Douglas MacArthur ay pinalilikas na ng Pilipinas ni US President Roosevelt. Finally, on the night of March 12, General MacArthur and his family and several USAF staff officers left Corregidor for Mindanao aboard 4 PT boats commanded by Lieutenant Commander John D. Bulkeley. Mula sa Del Monte Airfield sa Mindanao, dinala siya at ng kanyang mga kasama ng eroplano papuntang Darwin, Australia, kung saan niya unang sinabi ang pangako na I came through and I shall return. By the end of February, the Imperial Japanese Army's 14th Army suffered almost 3,000 dead and at least 10,000 sick due to dysentery, beriberi, and tropical diseases. Hirap nga si General Homa makaregroup ng 3 batalyon, kaya nagkaroon ng tigil putukan habang hinihintay ni General Homa ang reinforcements niya mula Shanghai, China. Nang ika-22 ng Marso, ang USAF ay binigyan ng bagong pangalan, ang United States Forces in the Philippines or USFIP sa pamumuno ni Lieutenant General Wainwright. Dahil hindi pa matalo-talo ng IGA ang pwersang Amerikano at Pilipino, ang Army Headquarters ng Japan ay nagpadala ng malakas na artillery forces, 190 artillery pieces, including bigger guns like 150mm cannons and Type 45 240mm howitzers. Pinadala din ng 1st Artillery Headquarters si Major General Kineo Kitajima, who was a known authority on artillery sa Pilipinas. Upang matapos na once and for all ang Philippine campaign, the Japanese High Command reinforced General Homa's 14th Imperial Army towards the end of March. Noong ika-3 ng Abril, Biyernes Santo, at coincidentally, anibersaryo ng legendary Japanese Emperor Jimmu, ang buong Orion Bagak Line ay binomba ng 100 aircraft at 300 artillery pieces mula ika-9 ng umaga hanggang ika-3 ng hapon. Nagbistulang impyerno ang Mount Sama. Mula Biyernes Santo, nilusob ng 65th Brigade at 4th Division ng Imperial Japanese Army ang left flank ng 2nd Corps. Noong ika-4 ng Abril or Black Saturday, ang 22nd Air Brigade ng Hapon ay binomba ang 42nd at 43rd Battalions ng USFIP. Dahil dito, nagkaroon ng puwang sa depensa. Sa lakas ng lumusob na kalaban, walang magawa ang mga Amerikano at Pilipino kundi umatras hanggang Easter Sunday, ika-5 ng Abril. Napansin ni General Homa na mabilis ang pagsalakay ng kanyang mga sundalo dahil sa suporta ng eroplano, artillery at mga tangke ng Hapon. Kaya lumusob ang IGA sa sentro ng depensa at na-penetrate ang flanks ng 22nd at 23rd Regiments of the 21st Division sa Bagak Orion Line.
Nasa ilalim din sa puwersang Hapon ang Mount Samat dahil dito na-outflank ang lahat ng 2nd Corps. Ang US Army at Philippine Scout Regulars held in reserve, counter-attack but no avail. The 57th Infantry gained some ground but was only temporary. Nung huling 2 araw, ang depensa ng mga Amerikano at Pilipino ay nag-collapse. Mga lansangan ay napuno ng mga sundalo na nagre-retreat at mga refugees. Nang ika-8 ng Abril, Major General Edward P. King saw that any further resistance against overwhelming force of the enemy was futile. He proposed that they surrender. Kaya nung umaga, yung sumunod na araw, ika-9 ng Abril 1942, si General King ay nakipagtagpo kay Major General Kameiichiro Nagano. Pagkatapos ng ilang oras na negosyasyon, ang mga pagod, nagugutom at may sakit na mga Amerikano at Pilipinong sundalo ay sumuko na. Ito ang kasaysayan ng paggunita ng Araw ng Kagitingan.